Samantala, pinalakas pa po ng lokal na pamahalaan ng San Nicolas ang kanilang 24 oras na monitoring system matapos maglagay ng Drrm lead wall ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Ayon sa lokal na pamahalaan, binubuo ang lead wall ng siyam na 55-inch industrial grade na monitor na disenyo para sa tuloy-tuloy na operasyon sa loob ng 24 oras. Inaasahan namang gagamitin ang nasabing sistema sa pagmomonitor ng lagay ng panahon, lindol at mga CCTV camera na naka-install sa iba't ibang bahagi ng bayan. Bukod dito, ayon sa Drrm, magsisilbi rin itong plataporma upang agarang matukoy ang mga sitwasyong may kaugnayan sa kaligtasan ng publiko, lalo na sa oras ng emergency. Sa kasalukuyan, patuloy na ginagamit ang sistema bilang bahagi ng pagpapaigting ng disaster risk reduction at public safety sa bayan ng San Nicolas. IFM News. IFM News. IFM News.